Tapos na tayong dalawa. Pero bakit ayaw mo pa rin akong tantanan? Siguro nga, dahil magkaiba tayo. Kung wala ka nang natitirang konsensya sa pagkatao mo, ako meron pa! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Gaano nga ba kadaling tanggapin sa sarili ang isang kasalanan? Gayon din ang pakumbabang paghingi ng tawad. Mga kaibigan, narito't ating pakinggan ang naging karanasan ni Amalia sa ating dunang sa kanyang panahon. Amalia! Amalia! Naku, yung asawa ni Sando, sinunog ang sariling katawan. Ha? Diyos ko, si Carla? Nasa daw siya, Aling Gloria? Nandun sa bahay nila. Pinagtutulungan ilabas ang dumating ng mga bumbero. Buti na lang, Kabo. Ano? Kabilang na barangay hall yung istasyon ng bumbero, kaya nakaresponde agad ang mga fire volunteer. Ay, dali. Tayo na, Aling Gloria. Tingnan natin kung anong pwede natin maitulong sa sitwasyon ni Carla. Oo nga. Yan talaga ang sasabihin ko sa iyo. Tara na, tara! Sira ulo talaga ang babaeng yun eh. O di sa akin na naman isisisi ng mga tao yung pagsunog niya sa sarili niya. Samantalang wala naman akong kinalaman sa ginawa niya. Nasa ospital pa rin daw si Carla, Andre. At alam mo ba kung sinong nagbabantay? Si Amalia, yung dati mong kinakasama na taga doon sa dulong iskinita. O di ba? Siyang naging dahilan ng paghihiwalay ng mag-isawa. Hindi ko rin alam kung anong gustong palabasin ng babaeng yun eh. At sumausaw pa sa kababaw ni Carla. Pero Andre, hindi ka pa naawa sa asawa mo? Sunog daw halos ang itaas ng bahagi ng katawan. Yun ang problema niya ngayon. Yung nabuhay pa siya. Magsisilbi siya ngayong patay na buhay dahil sa kalokohan niya. Hindi mo man lang ba siya sisilipin sa ospital? Hindi na. Baka umasa pa yun na babalikan ko siya. Saka hiwalay na kami. Kaya wala na kaming obligasyon sa isa't isa. Carla, natutuwa ako. Nagkamalay ka na. Pero hindi ako natutuwa. Nagkamali ako. Hindi na rin ako dapat dinala dito sa ospital. Ayoko naman mabuhay talaga. Gusto ko na mamatay. Huwag mo sabihin yan. Sikapin mo ngayon, lumakas ka. Para madali kang gumaling. Pati ang mga sugat mo, para gumaling agad. Para mabilis ka makalabas dito sa ospital. Para kanino pa ba ako dapat mabuhay? Magmula na mamatayan ako ng anak sa akin sa nabupunan. Magmula na iwan ako ni Santo. Mula na maaraw na ngayon, namatay na rin ang buong pagkatao ko. Kung sabihin ko ba sa'yo, nandirito ako para sa'yo. Hindi kita iiwan, Carla. Pangako, hindi ako aalis sa tabi mo. Kung akala mo makadarama pa ako ng pag-asa tulad na iniisip mo, kamali ka. Iwan mo na ako at huwag ka na makabalik pa. Dahil habang nakikita kita tulad ng mga sugat ko, bumabalik lang ang hapdi ng katawan. Handa akong ibigay sa'yo ang buhay ko na buong buo.
hindi ako magdadalawang isip na pagsilbihan ka. Kaya huwag mo naman akong pagtabuyan. Sa ganitong paraan lang ako makakabawi ng mga dalahin ko sa aking konsensya. Sa ganitong paraan lang. Andito ka na pala, anak. Halika na magkape. Eto't nakapagprito na rin ako ng itlog sa daing na tilapia para sa almusal. Ang totoo, anak, hinintay rin kitang umuwi kagabi. Hanggang nakatulog lang ako. Ay, kasi po tay, hindi ko maiwan si Carla. Panay ang daing niya. Bakit? Kumikirot po yung kanyang mga sugat. Anak, isang bagay lang, ha? Huwag mo namang masyadong pababain ang sarili mo sa sitwasyon, ha? Sapat na yung sinilip mo siya sa ospital. Pero huwag namang halos gampanan mo lang lahat ng mga pangailangan niya roon. Nag-iisa lang po sa buhay si Carla, itay. Wala talagang mag-aasikaso sa kanya sa ospital. Inaalala ko rin naman kasi ang kalusugan mo. At saka baka ka kung mapabayaan mo rin ang pagtuturo mo. May mahirap namang maisakripisyo mo ang mga bagay-bagay dahil lamang sa sitwasyon ng asawa ni Santo. Huwag ko kayo mag-alala, itay. Alam ko pong ibalanse ang aking mga oras. Kaya hindi po maaapektuhan yung online class ng aking mga estudyante. O siya, sige, ikaw ang bahala, anak. Pero sana ingatan mo rin ang sarili mo. Magpahinga ka kapag hinihingi ng katawan mo ang pahinga. Aba, pahalagahan mo rin ang buhay mo. Yung kaibigan mong Judas Barabas. Sino kong Judas Barabas, Aling Gloria? Ay, sino ba? Di si Santo. Natuloy ng Santo yung pangalan, pero asal demonyo. Hindi ko alam kung nasan si Santo. Ilang araw na ho kami hindi nagkikita. Sinungaling! Kasama mo sa inuman, hindi mo alam kung nasaan. Bakit niyo ho ba hinahanap sa akin si Santo? Ano bang problema niyo sa kanya? Dahil sa walang yaan niya, sinunog ng asawa niya yung sariling katawan. Ando sa ospital. Awawang kalagayan. Kaya sabihin mo doon sa kaibigan mong Judas Barabas, puntahan naman niya yung asawa niyang nasa ospital. Naku, Aling Gloria, alam na ho ni Santong nangyaring yun. O bakit hindi malaman niya madalaw yung asawa niya? Kayo na ho may sabing walang ya si Santo, di ba? Ay, hoy! Judas Barabas, asas! Magkaibigan nga kayo ni Santo! Pareho kayo alang kwentang asawa! Talaga bang hindi mo ako titigilan ng kasusunod mo, Amalia? Nasa ospital si Carla. Oh. Maluba ang tinamong sunog sa katawan. Nagka-impeksyon na nga yung mga sugat niya at pwede niya yung ikamatay. Kung oras na ba niya mamatay? Ano ngayon? Ano ka ba, Santo? Wala ka na ba talagang konsensya? Kaya kahit kamatayan ng asawa mo lang pinag-uusapan, wala ka pa rin pakialam? Ano ba kasi ang drama mo at pinakikialaman mo ang buhay ni Carla? Tapos dinadamay mo pa ako. Dahil hanggang ngayon, sinusumbatan pa rin ako ng budhi ko. Nung araw na mag-away kayo dahil sa pagtatanggol mo sa relasyon natin, nung itulak mo siya sa hagdan at mahulog, nang makunan siya sa magiging anak nyo, kitang-kita ko yung dugong umaagos sa mga hita niya. Pero anong ginawa mo? Sa halip na dalhin mo sa ospital, iniwan mo lang siyang mag-isa. Tapos na yun. Matagal na nangyari yun. Parang tayo, di ba? Tapos na tayong dalawa, pero bakit ayaw mo pa rin akong tantanan? Siguro mo, dahil magkaiba tayo, Santo. Kung wala ka nang natitirang konsensya sa pagkatao mo, ako meron pa. Nagbigay na ng taning ang doktor sa mga araw na pwede pang itagal ng buhay ni Carla. Kung wala ka nang konsensya, sana lang umiral pa sa'yo ang pagiging isang tao!
Heron? Heron, nasaan ba si Amalia? Nandito na kasi yung pinabili niya sa akin mga kakanayan para sa huling gabi ni Carla. Umalis sandali. May mga ayusin pa kasi siyang mga papeles sa pagsasali ng kanyang memorial plan para sa pagpapalibing kay Carla. Napakabuti ni Amalia. Hanggang sa huling sandali, tinupad niya yung pangakong hindi niya iiwan si Carla. Naligaw lang ng landas ang anak ko. Pero pagkaraan yun, wala siyang hinangad kundi maituwid ang kanyang naging pagkakamali. Sinubok lamang siya ng mga pagkakataon, Heron. Ang mahalaga, hindi nawala sa puso't isip niya ang kabutihan. Nanatili siya mapagkalinga sa kapwa, lalo na kay Carla. Sinadya kong makaalis na ang mga tao bago ako lumapit dito sa puntod ni Carla. Ayoko na kasing makaabala pa sa paghahatid nila sa kanya sa huling hantungan. Payapa na siyang nakahimlay sa kanyang puntod, Santo. Pero ako, dadalhin ko habang buhay ang mga sumbat ng aking budhi. Hanggang sa kanyang mga huling sandali, wala siyang sinasambit sa kanyang mga dasal, kundi ang mapabuti ang iyong buhay. Kaya tuparin mo yun. Para kahit saan man siya naroroon, magkaroon ng kapanatagan ng kanyang kaluluwa. Napakabait ni Carla. Pero bakit hindi ko nasuklian ang kanyang mga kabutihan? Hindi naman laging nasa huli ang pagbabago. Kaya huwag mong sayangin ang darating pang mga panahon. Magbago ka para sa iyong sarili, para sa susunod mo pang mga plano. Sikapin mong maging tapat ang laman ng iyong puso. Maaari nating likhain ang isang maayos na buhay na gusto nating makamit. Hindi mula sa kung ano ang ating nakaraan. Mula sa bahagi ng ating buhay na nawala sa atin. Kundi sa pagharap sa katotohanan. Sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Bardam. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Jomer, I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Bakit? Ano ba yun? Umiiyak ka pa. Yung kasing pera, nadukot. Ano? Napakatanga mo naman, Lorna! Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Sa buhay may asawa, dumarating din ang mga pangyayaring hindi inaasahan. May mga pangyayaring nakagagalit. Ngunit dapat bang masira ang kanilang sinumpaan dahil dito? Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Jomel sa ating dulang sa kanyang panahon.
100,000 piso ang laman ng sobrang yan, anak. Yan ang kulang sa bayad ng kumpare ko sa binili niyang kotse mo. Buti ho, nagbayad na sila. Salamat po, tay. Oh, Ngayon, makakapag-down na ako sa coaching gusto kong bilhin. may mo sabihin lahat yan? Pandown mo lang sa kotse? Oo, kulang pa nga ho ito ng konti eh. Pero madali ko nang gawa ng paraan yun. Ay, siya, sige. Mag-ingat ka sa pag-uwi mo, ha? Jomel, handa na nga po na. Halika na. Kumain na tayo. Alis ka bukas, di ba? Oo, pupuntahan ko si inay. Dadalawin ko. Bakit? Ikaw na nga magulog sa bangko ng pera nito. Uy, nakalagay pa sa sobre. Ang kapal nito, ha? 100,000 yan. Ha? Kabuo ang bayad sa kotse ko na binili ng kumpare ni Itay. Akala ko ba ipang-down mo ito sa bibilin mong kotse? Nabili na ng iba. Kaya nga, nadismaya ako eh. Ganun ba? Ay, sige. Sasama ko na lang ito sa ipon natin. O, di pa paano yan? Magko-commute ka na. Wala ka na biling kotse. Ano pa nga ba? Hindi bale, siguro next month makakabili na rin ako. Lorna? Bakit ka umiiyak lang ganyan? May nangyari ba sa manugang ko o sa apo ko? Wala po. Hoy, bakit ka nga umiiyak ng ganyan? Dalaslas yung bag ko. Nadukutan ako. Ano? Paano nangyari yon? Nakatulog ka ba sa sasakyan? Medyo kasi sumakit yung ulo ko, kaya napaidlip ako. Oh. Ayun, nagulat na lang ako pagbaba ko ng bus. Last na itong bag ko. Ano nakuha sa'yo? Cellphone mo? Isa na nga ako cellphone lang. Kaso hindi yun ang kinuha. Ano nga nakuha? Yung dala ko pong sobre. Sobre lang naman pala May lamang 100,000 yun. Ano? Diyos ko naman, anak. Ang laking halaga nun. Uy, bakit naman nagdala ka ng ganong kalaking halaga? Pinuhulog po yun ni Jomel sa bangko. Ay, naku po, Diyos ko. Hindi ko alam ngayon. Paano ko sasabihin ito sa asawa ko? Lorna, mula pa kaninang dumating ako, matamlay ka na. Masama ba pakiramdam mo? Hindi. Alam ko na, may problema. Ganyan ka kapag may problema tayo eh. Sabihan mo, ano ba yun? Jomel, I'm sorry, ha? Hindi ko sinasadya. Bakit? Ano ba yun? Umiiyak ka pa. Kasi, yung Ano? pera, Oh, nadukot. ano? Napakatanga mo naman, Lorna! Ang sakit mo naman magsalita. Sumisigaw ka pa. Anong gusto mo? Huminahon ako? Pagkatapos ng sinabi mo? Hindi ko nga sinasadya. 100,000 piso yun, Lorna. 100,000. Pinadukot mo lang. Sorry na nga. Napakatanga mo talaga. Makalis na nga. At baka hindi lang sampalang magawa ko sa'yo. Baka mabugbog pa kita. Naku. Talagang dapat ka na magalit sa misis mo, pre. Naku, ang laking halaga, iwilala niya. Paano kung hindi madaling kumita ng pera? Kaya tinuwangan kita, pere. Ayaw umuwi. Bisit ako sa kanya. Aba, oo. Gusto ko siyang bubugin eh. Alam mo, yan ang hirap sa mga babae. Yung bang katangahan nila. Oo nga, pare. Diba? Pare, pwede ba akong makitulog sa bahay niyo ngayon? Huwag doon, pre. Wag. Ha? Hindi rin kasi ako uuwi doon ngayon, pre. Pero,
May alam akong pwede natin tulugan. Ha? Magiging masaya ka pa, pre. Makakalimutan mo ang nangyari sa'yo. Ha? Buti nagpunta ka rito, Jomel. Dito muna ako sa inyo matutulog tayo. Ano ba itong ginagawa mo? Tumawag si Lorna. 3 araw ka na raw hindi umuwi sa inyo. Hindi mo rin sinasagot ang mga text sa tawag niya. Galit na galit pa rin ako sa kanya. Dahil sa ginawa niya sa pera ko. Nalaman ko na rin lang tungkol doon. Sinabi niya. Nakakagalit nga yun. Pero hindi mo naman maibabalik ang halagang yon kahit magmarakulyo ka pa. Kalimutan mo na yon. At tanggapin mo na bahagi ng buhay may asawa ang mga ganong pangyayari. Mahirap pong kumita ng pera, tay. Naku. Kaya sisirain mo ang pagsasama niyo. Ganon. Saan ka ba natulog sa loob na 3 araw? Sinamahan po ako ni Nestor na magpalipas ng sama ng loob. Si Nestor? Naku naman, anak. Sana naman huwag kang magpasulsul sa taong yun. Alam mo naman ang ugali niya, di ba? Kaya nagkahiwalay sila mag-asawa Mamaya na tayo umuwi, Jomel. Gusto ko pa dito sa park. Pagod kasi ko, Trixie. Ganon? Dito na lang tayo sa motel. Ha? Para makapag-relax tayo. Ikaw talaga, napakapilya mo. Hindi kapilyahan yun. Gusto lang kitang paligayahin. Ang sweet niyo naman. Lorna, Sino ba yung pangit na babaeng yan? Ako ang asawa ng lalaking nililingkis mo. teka, Ha? Lorna, huwag kang mag-skandalo dito. Nakakaya sa mga tao. Huwag ka mag-alala. Hindi ko gagawin yon. Sinundan lang kita para patunayan kong tama ang hinala ko. Lorna, Ito lang sasabihin ko sa'yo, Jomel. Ang kasalanan ko sa'yo, hindi ko sinadya. Pero itong kasalanan mo sa akin, talagang sinadya mo. Lorna, sandali. Hayaan mo na lang Lorna! siya. Ikaw ang tumahimik. Susundan ko ang asawa ko. Pagdating ko po sa bahay, tay, wala nang mag-ina ko. Nag-arsabalutan pala manugang ko. Bakit naman kasi pinagtaksilan mo ang iyong asawa? Huwag mo sabihin hindi mo sinasadya yun. Hindi ako maniniwala. Tay, gusto ko lang naman hong magpalipas ng sama ng loob. Anak, pagganti ang ginawa mo. Sinadya mo siyang saktan. O paano ngayon? Kung tuloy ang mawasak ang inyong tahanan, gusto mo ba yun? Ayoko. Mahal kong mag-ina ko. Sana, bago mo ginawa yon, tinanong mo muna ang sarili mo kung may katapat bang presyo ang pag-ibig mo sa iyong asawa. At kung meron, 100,000 piso lang ba yon? Baka sakaling hindi ka nahulog sa pagkakasala. Balae, maupo kayo. Salamat, balaing atang. Naparito kami nitong anak ko para sana ayusin natin ang problema. Alam mo, Balaing Jose, ayaw ko naman sana magkahiwalay silang dalawa. Kawawa naman ang ating apo kung mangyayari yun. At isa pa, sayang ang 5 taon na pagsasama nila ni Lorna ko. Kaya lang itong si Jomel. Nanay Atang, patawarin niyo po ako. Pinagsisisihan ko na pong ginawa ko. Pakiusap po. Tulungan niyo kaming magkaayos ni Lorna.
Pwede kaya yon, Balae? Pwede bang hayaan natin silang mag-usap? Bakit ka pa na parito? Sana doon ka na lang sa babae mo. Lorna, Wala namang kaming halaga sa'yo. hindi totoo yan. Mahal ko kayo ng anak natin. Bakit mo ginawa yun? Bakit mo ako sinaktan? Lorna, patawarin mo ko. Dahil lang sa 100,000 piso. Dinungisan mo ang sumpaan natin. I'm sorry. Bigyan mo pa sana ako ng pagkakataon. Ipinapangako ko sa'yo. Hindi na mauulit ang pagtataksil ko. Pagpapatawaran at paglimot sa mapait na nakaraan ang susi upang di mawasak ang isang sambahayan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Phil Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Susan Robles, ang inyong lingkod, at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Hindi lang pera nagbibigay ng kaligayahan sa tao, Abi. Mas mahalaga ang dangal, ang dignidad. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Gaano nga ba kalayo ang agwat ng pangarap at realidad? At ang masakit na katotohanan minsan ay hindi nagtatagpo ang mga ito. Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Robert sa ating durang sa kanyang panahon. Ang hirap naman kasi sa'yo, Robert, eh. Kaya lang naman ako sumama sa'yo magmerienda ng banana Q at sa malamig. Inisip mo agad, tayo na, ha? Hindi ka naman sasama sa akin kung ayaw mo sa akin, di ba? Naku ba? Lahat ng lalaki nag-aaya sa akin, hindi ko tinatanggihan. Kaya lang naman ako sumasama sa'yo kasi ayoko ma-depress ka. Eh, mukha ka nga kasing may suicidal tendency. Seryoso ako. Ano? Gusto kita. Mahal kita. Eh? Ikaw ang babaeng pangarap kong makasama sa habang buhay. Ay, Robert, pwede ba? Huwag mong seryosohin ang buhay. Walang permanente sa mundo. Kagaya ko, walang permanenteng pangarap. Kaya huwag kang mapapraning sa akin. Sarap ng pagkain. Aba, tumatawag pa. Hello, sino to? Raul! Ano nga ba? Si Emma to! Emma? Ang dami ko ng text at miss call sa'yo. Buti naman sinagot mo na yung tawag ko ngayon. Pasensya na. May problema yata itong cellphone ko eh. Madalas, hindi na nakaka-receive ng mga text sa tawag. Isa pa yung problema sa signal. Mahina itong sumagap ng signal eh. Kailan ba talaga tayo makikita? Ilang buwan na ako dito sa Maynila,
Kaya nga ako lumabas para magkasama na tayo. Siguro, tatawagan na lang kita. Magseset ako ng araw para magkita tayo, ha? Ay, talaga? O sige. Alam mo lang, miss na kita. Sige, hintayin mo lang ang tawag ko, okay? Sige na, kumakain ako eh. Kailangan kong bumalik agad sa trabaho. Basta tatawagan kita, pangako yan. Ikaw na naman? Si Abby po. Dinalan ko po siya ng isang order ng pansit gisado para sa merienda. Nariyan po ba siya? Alam ko na. Ikaw yung makulit na construction worker na sinasabi ni Abby, no? Pues, wala siya rito. Saan po siya nagpunta? Abay, malay ko! Layos yung babae yun. Kung saan nagsusuot, walang oras ko umuwi. Iiwan ko na lang po sa inyo itong pansit na dala ko. Pakibigay na lang po sa kanya pagdating niya. Ang mabuti pa, bit-bitin mo na uli palis ang pansit mo. Oh? Ibig ko sabihin, huwag ka nang babalik dito para hanapin uli si Abby. Sa itsura mo kasi, hindi mo naman maibibigay ang kapritsyo namin dalawa ng pamangking ko. Sige na, alis. Ang sakit niyo naman nung magsalita. Ay, sige. Dahil makulit ka at para hindi ka na magpabalik-balik pa rito para hanapin si Abby, puntahan mo siya sa isang nightclub doon sa Ermita. Ano pong ginagawa niya ron? Doon siya nagsasayaw ng hubot-hubad. Sarado na ang pansiteria. Bakit nakatanungko ka pa rin sa bangketa? Saka, gabi na. Ba't di ka pa umuwi? Hinihintay ko kasi yung tawag ni Raul eh. Sabi niya sa text, makikita kami ngayon. Pero hanggang ngayon, di pa rin siya tumatawag. Ikaw, saan ka naman galing? Para kang binagsakan ng mundo sa itsura mo yan. Hinahanap ko si Abby. Ginalugad ko lahat ng nightclub sa Ermita pero di ko siya nakakita. Para tayong mga tanga, no? Ako naghihintay sa malabong pangako ng isang lalaking hindi ko alam kung saang lupalop ng Maynila naroroon. At ikaw naman, nagpapaaloko sa isang babaeng lulubog lilitaw kung saan-saan. Buti ba, umuwi na tayo. Tara, atid na kita sa tinutuluyan mo. Ano kaya sa palagay mo? Magkikita pa kaya kami ni Raul? Matutuloy pa kaya yung kasal namin na noong siya sa probinsya? Hindi ko alam. Ako man, hindi ko alam ang katayuan ko sa puso ni Abby. Siguro hindi pa ito ang tamang oras para mabigyan na ng kasagutan ng mga katanungan natin. Kailan pa kaya magkakaroon ng kasagutan itong lahat ng ito, no? Kapag patay na tayo? Kapag tapos na ang mga buhay natin? Pero kapag patay na tayo, paano pa tayo makakapaghiganti sa mga pananakit nila sa mga damdamin natin? Uy! Aldo ngayon ang pamangkin ko. Daming pera. Kasi nga, makwarta yung negrong naglabas sa akin. Oh, parte nyo, Chang. Marami rin manin yung pansugal. Thank you. Aba, kung palagi tayong ganito. Saya-saya. Meron pa ako isang target, Chang. Medyo binobola-bola ko muna. Matandang inchik yun. Na maraming kondominium. Oo. Ang nagkataon, hindi sa kondo na tayo titira. Talaga? Oo.
Ay, gusto ko yung pamangkin. Ma-imagine, hindi na tayo amoy estero. Amoy kondo na tayo. Halika naman! Abi! Halika na! Halika na! Itigil mo na yung pagsasayaw mo ng hubot-hubad! Iuwi na kita! Hindi ba mo ako nasasaktan ako eh? Bakit ba? Ba't ka na dito? Anong problema mo? Masyado mong pinabababa ang pagkatao mo sa lugar na to! O ano ba kasi pakialam mo sa pagsasayaw ko ng hubot-hubad? Dito ako masaya. Dito ako nagkakamal ng pera. Hindi lang pera nagbibigay ng kaligayahan sa tao, Abi. Mas mahalaga ang dangal, ang dignidad. O pues sa akin, pera ang mahalaga. Matagal ko nang binura sa pagkatao ko yung dangal at dignidad ang sinasabi mo. Yan mo, di ba tantanan mo na ako? Pati trabaho ko may nabwisit mo eh. Abi, mahal kita. Mahal na mahal kita. Bakit hindi mo maunawaan yun? Sige, palisin mo yung lalaki! Ito bang gagawin to? Ha? Bigla na pumasok dito sa loob ng gulo. Pero, Sabi! Oo, bahala ka na dyan. Bigyan mo ng leksyon. Kung gusto mo, iligpit ko na para hindi ka na niya magulo ito sa nightclub. Abi, Wag. Masasabit ako. Babusargahin mo lang yung mukha. Ha? Narinig mo yun, ha? sandali. Pasabugin ko na lang daw ang mukha mo. Kaya pamamagain ko talaga ng magang-magay ang mukha mo! Pero alam mo, gusto na kitang utasin, ha? Nagtitrigger yung killer instinct ko sa sobrang gigil ko sa'yo. Isang kalabit ko lang sa baril na ito. Nakita mo? Todas ka! Ang sakit, Robert. Sa mismong pansiteria pa sila kumain ng asawa niya. Ang saya-saya nila. Hindi ka pa rin dapat nagtangka magpakamatay. Hindi ka dapat naglaslas. Paano kung wala nakakita sa iyo sa loob ng banyo ng pansiteria? Bakit ikaw? Hindi ba pagpapakamatay rin yung pagsugod mo doon sa nightclub? Pareho lang naman tayo nagpapakataka sa pag-ibig, hindi ba? May option naman tayo kung tutusin. Pwede natin silang kalimutan. Hindi ganun kadali yung sinasabi mo. Iniisip ko pa lang, nararamdaman ko na yung sakit. Nagmahal kasi tayo sa mga maling tao. Kaya tayo nasaktan. May mga babala na, pero naging bingit bulag pa rin tayo. Pero naisip mo bang hindi naman dapat dun matapos ang mga buhay natin? Lalo na tapat naman ang mga puso natin. Robert! Uy! Emma! Nadaan ka rito sa site. May take-out order kasi ng malapit lang dito. Ako na naghatid. Para kasi may abot ko na rin sa iyo itong pansit na binalot ko. Nako. Pang merienda mo, mamayang break time nyo. Salamat. Hindi na ako mangungutang sa karinderya. Siya nga pala. Oh, kumusta na mga sugat mo? Naghilom na. Sana katulad din ng paghihilom ng sugat sa puso mo, no? Naghahanap pa rin ako ng mga kasagutan. Siguro, huwag ka lang manatiling nakalingon sa nakaraan. Kung magsalita ka, parang nakalampas ka na rin sa mga pinagdaanan mo, ah. Parte lang naman ng mga kwento ng ating mga buhay. Yung mga masasakit na naganap sa buhay natin. Pagkaraan ng lahat ng yun, natatanaw pa rin natin ang mundo. Di ba? Pero sa pagkakataong ito, may option na tayong magmahal sa tamang tao, sa tamang panahon. Pinalalakas ng katapatan at integridad ang ating mga pagkatao upang sa bandang huli, makamit natin ang kapayapaan ng ating mga isipan,
higit lalo ang sinasabi ng ating mga puso sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Lionel Benjamin, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Susan Robles at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin de Caspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ang hirap mo na makausap ang arte mo. Lulu, bakit ka ba ganyan magsalita? O, totoo naman eh. Sobra kang pa-hard to get. Porque alam mong gusto ka ni Jake. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Mga kaibigan, ating pakinggan at alamin ang kakaibang naging karanasan ni Mimi sa ating dulang sa kanyang panahon. Thank you, Jake. Ang bait mo pala. Mabait talaga ako, lalo na sa mga magaganda kong kaibigan na katulad nyo. Sana hindi mo na lang kami ibinili nito. Bakit naman? Oo nga, Mimi. Buti nga binili tayo ni Jake. Ang mahal ng pabangong ito, ha? Lalo na yung binigay sa'yo. Eh, yun na nga eh. Ang mahal. Nagastusan siya ng gusto, kaya nakakaya. Huwag ka nang mahiya. Kusa akong ibinigay yan. Magtatampo ko kapag hindi mo tinanggap yan. Alam mo, Jake, sa akin, wala kang problema. Dahil buong puso kong tinatanggap ito. Thanks, Lulu. O ano, okay na ba, Mimi? Oo, sige. Nandito na eh. Pero next time, wag mo na kami pagkaabalahan pa ng ganito. Ay, nako. Huwag mong intindihin niya si Mimi. Talagang mahiyain ang kaibigan ko na yan eh. O ano, tara na. Punta na tayo sa resto. Nagugutom na ako. Pero gabi na, Lulu. Ay, ano ko ba? Sandali lang naman tayo. Tama si Lulu. Pinagbigyan nyo na rin lang ako ng mamasyal ngayong birthday ko. Lubusin nyo na. Samahan nyo na akong kumain. Kumain na ako, Pete. Pinakain kami ng may birthday na kaibigan ni Lulu. Ganun ba? Nintay pa naman kita. Sorry. Ayaw ko na nga sanang kumain eh. Kaya lang mapilit sina Lulu at Jake. Sino, Jake? May kasama kayong lalaki? Siya yung may birthday na nag-blow out sa amin. Kanina ko lang siya nakilala. Okay. Binigyan pa nga niya kami ng pabango eh. Galante naman yan. Sabi ni Lulu sa akin, medyo matagal na niyang kakilala si Jake. At galing yan sa abroad. Nay, narito na po ako. Narito ako sa kusina, Mimi. Napakainit sa labas. Oh, nabili mo ba lahat ng mga kailangan dito sa bahay? Opo, pati na yung vitamins nyo. Salamat, anak, ha? Oy, siya nga pala. Naiwan mo yung cellphone mo kanina sa may sopa. Nilagay ko na doon sa tukadur mo. Talagang hindi ko na po dinala yun. Sandali lang naman akong mag-grocery eh. Abala lang yung cellphone na yan.
Kung may tumawag sa akin at text naman sa akin, pwede ko naman sagutin yan pagdating ko. Ay, nabanggit mo yung tawag. Tumawag yung kaibigan mo si Lulu. Pinapaalala lang niya, lakad daw niyo mamaya. Naku, babae yun talaga. Ang kulit. Sinabi ko na nga hindi ako pwede dahil marami akong ginagawa dito. Nangungulit pa rin. Di ba dalawa yung anak niya? Oo. Yung isa sa una niyang asawa, 12 years old. At yung bunso naman niya, 6. Anak niya po yung kay Conrad, yung partner niya ngayon. Hindi ba niya inaalagaan ang mga yun? Kaya lakad siya ng lakad? Eh sabi niya, may kasamang katulong naman daw yung mga anak niya. Alam mo anak, naguguluhan ako sa buhay niya. At hindi ko rin gusto yung mga kilos at gawa niya. Mag-ingat ka sana sa kanya, ha? Talaga, Jay? Type mo si Mimi? Oo, Lulu. Mahilig ka pala sa mga babaeng simple lang. Ibang dating sa akin ang beauty niya eh. Kaya nga, nagpapatulong ako sa'yo na maging close sa kanya. Naku, baka mahirapan tayo. Ha? Sobrang loyal yun sa asawa. Homebody rin. Sige na naman. Tulungan mo na ako sa kaibigan mo. Ako naman ang bahala sa'yo. Kasi madalas pag tinetext ko siya at niyayaya sa lakaran, ay naku, tumatanggi. Puntahan mo na lang. Ah? Sige na, please. Sige na nga. Ha? Naku, kung hindi ka lang gwapo at galante, hindi kita tutulungan. Bihis na bihis ka na naman, Lulu. Ah? Alis ka na naman. Oo, pupunta ako kay Mimi. Yayain ko siyang mamasyal. Lagi ka na namamasyal. Ano ba? Papawala lang na inip yun. Hindi mo na inaasikaso mga anak mo. Marami kang dapat gawin dito. Nako, dalawa ang katulong natin, ha? Kaya may gagawa ng lahat ng trabaho dito. Kahit na may tungkulin ka pa rin sa iyong mga anak bilang kanilang ina. Hey, tama na nga yan. Nagsiselos ka lang kaya ka ganyan eh. Alam mo, Conrad, wala akong ginagawang masama. Talaga, diyan ka na nga. Sana nga wala kang ginagawang masama. Dahil hindi ako tulad nung una mong asawa. Hindi ko hahayaang gawin mo sa akin ang ginawa mo sa kanya. Pasensya na, Lulu. Pero talaga hindi ako pwede. Kahit sandali lang, kahit ngayon lang. May sakit ang anak namin ni Pete. Uy, nandiyan naman si Aling Fonsa, yung nanay mo. Ako ang ina ng bata. Kaya mas dapat na ako ang mag-alaga sa kanya. Lalo na ngayon may sakit siya. Ha? Ang hirap mo naman kausap, ang arte mo. Lulu, bakit ka ba ganyan magsalita? Totoo naman eh. Sobra kang pa-hard to get. Porke alam mong gusto ka ni Jake. Ano? Gusto ako ni Jake? Pero hindi bale. Buti nga, huwag mo siyang pansinin. Para ako na lang ang pansinin niya ngayon. Ano? Gusto mo si Jake? Lulu, may relasyon pa kayo ni Conrad. Daragdagan mo lang ang pagkakasala mo. Wala ka na pakialam doon. Maaga ka ngayon, Pita. Hindi ako nag-overtime. Dahil nga may sakit si JR. Gusto ko, dalawa tayo mag-alaga sa kanya. Salamat naman. Mas gusto ko nga kasama kita eh. Lalo na sa ganitong pagkakataon. Pero narinig ko ang pag-uusap niya ni Lulu. Ha? Narinig mo? Pati na sinabi niyang gusto ka ng Jake. Alam mo, nainis ako sa kanya eh. Gusto ko nga kayong lapitan para harapin siya. Pero nagpigil lang ako dahil babae siya. Salamat at nagawa mo. Hayaan mo na yun. Mula naman ngayon, lalo ko na siyang iiwasan. Ayoko sa kaibigan na wawasak ng aking tahanan. Out of town? Opo, Nanay Fonsa. Celebration po natin dahil na-promote po ako. Congratulations, Manugang. Salamat po.
4 days po tayo sa Baguio, Nay. Tiyak na matutuwa si Junior nyo. Nag-aayos na nga po siya ng mga damit niya eh. Malandi ka. Bakit bigla ka na ng mahal, Conrad? Dahil bistado ko ng pagtataksil mo. Ha? Kylie Jake! Nagyan ka. Ay, Conrad, tama na. Alam mo na pala, o di magkanya-kanya na lang tayo ng buhay. Hindi sinasaktan mo pa ako ng ganito. Hayop ka. Niloko mo rin ako. Tulad ng ginawa mo doon sa una mong asawa. Pagbabayaran mo to, Lulu. Hindi ako papayag na hindi makaganti. Oh, Conrad, baril yan, ha? Wag, tawa ka sa akin. Huwag mo akong patayin. Wag. Bakit hindi kita magawang patayin? Bakit sa kabila ng ginawa mo? Mahal pa rin kita. Ano bang klaseng puso ito? Conrad. Pero hindi ko kayang tiisin. Ang sakit ng iyong panloloko. Hindi ko kaya. Conrad! Mimi! Sinabi sa akin ng kapatid mo ang nangyari. Kaya nalaman ko. Nakikiramay ako, Lulu. Kasalanan ko. Kasalanan ko kaya nagpakamatay si Conrad. Napakasapa ko. At dahil doon, sinumpa ako ng aking pamilya. Iniwan din ako ng mga anak ko. Napakabigat sa dibdib. Mimi, mag-isa na ako ngayon. At kakasuhan din daw ako ng mga magulang ni Conrad. Naaawa ako sa iyo, Lulu. Pero lahat yan ay bunga ng pagkakasala mo. Sana matatag mong harapin ang lahat. At magbago ka na. Para may ayos mo ang buhay mo. Sa mga natitira mo pang panahon dito sa mundo. Ihingi mo ng tawad sa Diyos ang lahat ng pagkakasala mo. Ang matalinong babae ay nagtatatag ng matibay na tahanan. Hindi pumapayag na ito'y wasakin ng mangmang sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, at Phil Cruz. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Okay lang yan. Makailang beses ka nang bumagsak, pero nagagawa mo pa rin tumayo. Kaya sige, tumayo ka uli. Hindi ko na po talaga kaya, Daddy. Kaya mo yan. Huwag kang susuko. Kaya tumayo ka, Warren. Tumayo ka. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon.
Wala raw imposible sa isang taong pursigido at determinado. Ngunit paano mo nga ba kukumbinsihin ang isang taong nawalan na ng pag-asa? Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Warren sa ating dulang sa kanyang panahon. Ano, Warren? Mag-uumpisa na ba tayo ng session natin? Ha? Huwag na, Kuya Nathan. Makakauwi ka na. Naku, hindi po pwede. Magagalit sa akin ang dami mo. Tama na, ayoko na eh. Nag-aaksaya lang tayo ng oras at panahon. Huwag na tayong umasa na makakalakad pa ako. Huwag ka naman ganyan, Warren. Hindi ka dapat... Bigi ka ba? Hindi mo ba ako narinig? Ang sabi ko, umalis ka na! Ano nangyayari dito? Marieta, ayaw na po ni Warren na ituloy ang session namin. Anak, bakit? Ano ba problema? I'm hopeless, Mami. Hindi niyo ba nakikita? Habang buhay na ako magiging dependent dito sa aking wheelchair. Huwag mong sabihin yan. Hindi ka dapat mawalan ng pag-asa. Alam ko mahirap ang pinagdadaanan mo at naiintindihan kita. Pero hindi ka dapat sumuko, anak. Hindi niyo ko naiintindihan. Dahil hindi pa ninyo nararanasan ang mabalda at malumpo. Anak, hayaan mong tulungan ka namin. Kaya sana naman, tulungan mo rin ang sarili mo. Pwede ba umalis na kayo sa harapan ko? Just leave me alone! Pinagtimpla kita ng juice at naghanda rin ako ng sandwich, Warren. Pwede ba, Mildred? Umalis ka na. Huwag mo na akong pag-aksaya ng panahon. Nagiging pabigat na ako sa'yo. Mahal kita, Warren. Kaya masaya ako na paglilingkuran kita kahit sa ganitong paraan. Ikaw lang ang masaya. Ako naaaburido na. Kaya iwan mo na ako. Naririto ako para suportahan ka. Kaya huwag mo naman akong pagkaitan ng pagkakataong dabayan kita sa iyong kalagayan. Ayoko na. Gusto ko na makipag-break sa'yo. Warren! Seryoso ako. Umpisa ngayon. Tapos na sa atin ang lahat. Mami, mukhang mahihirapan po talaga tayo kay Warren. Paano pa natin siya matutulungan kung siya mismo hindi willing na tulungan ang kanyang sarili? Gusto kong magpakatatag. Pero sa nakikita ko sa kapatid mo, parang pinanghihinaan ako ng loob. Hindi ko naman po siya masisisi. Pang-tatlo na si Nathan sa kanyang mga naging physical therapist. Pero walang pinagbago. Kahit konti yung kalagayan niya, mas lalo pa nga siyang naging depressed. Chona, anak, gano'n na rin ang nararamdaman ko. Mukhang nahawa na ako sa kapatid mo. Kung ano man po yung nararamdaman natin, hindi natin dapat ipakita sa kanya yon. Sa halip, dapat pa nga tayong magpakatapang at magpakatatag. Kahit man lang sa ganung paraan, matulungan natin siya. Nag-file ako ng indefinite leave of absence. Gusto ko kasing ako mismo ang tumutok kay Warren. Ano bang binabalak niyo, Daddy? Hindi ko alam kung ano talaga ang pinakamainam na paraan, pero gagawin ko ang lahat para makalakad siya. Pero, paano niyo yun magagawa? Kung si Warren na mismo ang sumuko. Tayong hindi dapat sumuko. Makalalakad ang kapatid mo. Kung kinakailangan kaladkarin ko siya, yun ang gagawin ko. Daddy,
po ninyo ako dinala rito. Ano pong gagawin natin? Maganda kasi ang ambience dito at makapal ang Bermuda grass. Ito ang the best place para ikaw mag-practice. Oh, ano pong practice ang gagawin ko? Ano pa? Ay di magpa-practice kang maglakad. Daddy, Hahawakan ko ang kamay mo. teka. Sige, tumayo ka. Daddy, hindi ko pa kaya. Kaya mo yan. Sige, tumayo ka. Ano ba? Huwag kang mag-alala dahil hahawakan kita na mahigpit. Pero, Daddy... Hindi mo ba ako narinig? Ang sabi ko, tumayo ka. Tumayo ka, Warren. Tumayo ka. Oh, ayan. Kaya mo naman palang tumayo. Hupo na ako, Daddy. Ang sakit ng paa ko. Tumayo ka lang ng ganyan. Daddy. Tiisin mo ang sakit. Pero, Daddy... Basta makinig ka sa akin. Please, maawa ka sa akin. Yun na nga Naaawa ako sa'yo. Kaya ako ito ginagawa. Sige. Tumayo ka lang ng ganyan, ha? Masasanay ka rin. Hindi ko na kaya. Babagsakan na. Babagsakan mo. Hindi ka babagsak dahil nakaalalay ako sa'yo. Tama na, Daddy. Huwag na natin pilitin ang isang bagay na imposible. Hindi. Daddy. Hindi ako susuko. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, sisikapin mo makalakad. Daddy. Saan ba kayo talaga nang galing? At anong ginawa nyo? Bakit may sugat siya sa tuhod? Tapos, may mga galos din siya sa sikot braso. Ganon talaga. Kasama yan sa proseso na dapat niyang pagdaanan. Bakit nga? Ano ba talaga ang ginawa nyo? Huwag kang mag-alala. Walang ano man yan. Masasanay din siya. Alfonso, hindi ko na yata gusto yung ginagawa mo. Baka lalo lang mapasama ang kanyang kalagayan. O sige. Sumama ka na lang sa amin bukas para malaman mo kung anong ginagawa namin. Oh, ayan. Ayan, makakapaglakad ka na. Sige, yumakap ka sa akin. Pilitin nating makarating doon sa may poste. Daddy, nahihirapan na po ako. Basta pilitin mo. Huwag kang susuko. Masakit na pong paa ko. Ganun talaga. Para namang hindi ka na nasanay. 3 linggo na natin itong ginagawa. Hindi ko na po kaya. Kaya mo yan. Sige, yan. Malapit na tayo. Sige pa. Konting tiis pa. Yan. Okay lang yan. Baka ilang beses ka nang bumagsak pero nagawa mo pa rin tumayo. Kaya sige, tumayo ka ulit. Tumayo ka. Hindi ko na po talaga kaya, Daddy. Kaya mo yan. Huwag kang susuko. Kaya tumayo ka, Warren. Daddy, Tumayo ka. Tama na yan, Alfonso. Magpahinga muna kayo. Pwede ba, Marieta? Huwag ka na makialam. Huwag mo kasi siyang puwersahin. Hinihinay lang. Sabi ko naman sa'yo, huwag kang makialam. Sige, Warren. Tumayo ka. Anak, Daddy. sige. Tumayo ka. Tutulungan kita. Huwag mo siyang hawakan. Hayaan mo siyang tumayong mag-isa. Sabi ko naman sa'yo, hindi natin siya pwedeng puwersahin. Kailangan niya ng alalay, Alfonso. Tapos na kami sa prosesong yan. Kaya hindi mo na kailangan pang ulitin. Basta, hindi ko hayaan pahirapan mo ang aking anak. Sa susunod, hindi ka nasasama. Sinisira mo ang diskarte ko. Alfonso, hindi na nakabubuti yung ginagawa mo. Dahil lalo mo lamang siya pinapahirapan. Yun na nga eh. Habang nahihirapan siya, lalo siyang nagpupursige at nagiging matatag. Nakita ko ang kanyang improvement. Kaya huwag ka na makialam. Ay, pwede ba? basta, hindi ko gusto yung ginagawa mo. Tama na. Huwag mo lang ipagpilitan ang gusto mo. Dahil... Alfonso? Alfonso, bakit? Alfonso! Daddy! Mami! Alfonso! Tulungan niyo ako! Dali natin si Daddy sa ospital! Daddy! Ano? Daddy!
nakakalakad ka na. Oo, Mami. Nakakalakad na ako. Daddy! Salamat po, Daddy. Walang masamang nangyari sa inyo. Akala ko po talaga, inatake na kayo sa puso. Walang anuman nito, anak. Ang importante, nakalalakad ka na. Opo, nang makita ko kayong bumagsak, bigla ako napatayo at nakalakad. Nakalalakad ka na talaga, di ba? Bumabagsak ka lang, pero ngayon, unti-unti nang nagiging normal ang kalagayan mo. Opo, at marami po salamat sa tiyaga at sakripisyo ninyo. Tunay ngang ang pagsisikap at pagpupursigi na may kasamang sakripisyo at pagtitiyaga ay nagbubunga ng tagumpay sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Phil Cruz, Lionel Benjamin, Susan Robles, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor at ang inyong lingkod. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Toti Sandoval. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon.